Conditioner ulit po siya. Concealer ulit. Hi darling! Welcome back to my channel for today's video. Ito ang aking ginawa. Ayan. Ang anak ko muna ang aking model. Ginawa ko siya ng parang 3D Spider-Man. Spider dun sa kanyang face. Yun. Ito naman yung web. Spider web. Then ito yung parang spider na lumalabas sa kanyang web. So, ayan. So, ang gusto niyo malaman kung paano ko ginawa ang look na ito, just keep on watching. Subscribe na po kayo kay Mama. So, ayan guys. Magsisimula na po tayo. Ayan. Ano ito? Primer. Primer. Sisimula na tayo ng primer. Ang itim ko. Ang itim ko pala. Ang ganda ko ng pagmuputi. Ito po. Sino yun? Ito po, foundation. Kunti lang kasi. Kasi maliit pa po kasi ako. Bawal marami yan. So, ayan. So, yan. Gusto natin ang concealer. Concealer. Ito po yung concealer namin lahat. Ayan. Then, sasat natin ito. Ito po ay powder. Foundation. Foundation din siya. Yes, guys. Gagamba? Hindi lang ba kasi mukha? Ito siya. Ito siya. Asaan? Mamaya papakita ko sa inyo. Ito siya. Ayan. Ito naman may kilay. Conditioner ulit po siya. Concealer. Concealer ulit. Ano ba? Bakit po concealer? Lagyan na rin natin ng concealer yung ating, yung pinagmata para sa eyeshadow. Eyeshadow. Eyeshadow naman po. Ito na eyeshadow. Ito po siya. Eyeshadow is brown. Next, ay dark eyeshadow. Dark eyeshadow na po. Eyeliner. So, yan ngayon. Mag-drawing na tayo na Gagamba. Mag-outline muna ako.
simulan. Dito na lang. dyan, ito, nagdagdag ako nitong mga maliliit na spider. Yan, na mukhang gagapang sa mukha niya. Yan, pati ito. Yan yung mga dinagdag ko kanina. Lapit mo na. Yan, nilagyan ko siya ng parang white sa gitna para highlights, para makita yung spider. Yan. So, yan. Napanood ko yan actually kay James Charles. Yan, kung kilala niyo siya. Ang galing niyang makeup artist yan. Itong gagamba na to, sa kanya ko yung ginaya. Ayan. So, yan. Inspired by James Charles. Ito po siya. Na dinagdagan ko lang ng konti dito sa side. Ito po siya.
Ayan, ito po siya. So yun, darling, this is the final look. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit that notification bell para updated ka sa mga susunod pang mga video. Bye, darling! Bye!